Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome again to my channel. At sana safety kayo at di kayo nagkasakit ng kumakalat na nakakatakot nga sakit ngayon, yung coronavirus. Always stay at home lang tayo mga ka-riders at ipagdasal natin yung mga nagkasakit ng COVID-19 na gumaling na sila, lalo na sa mga frontliners. Sana di na madagdagan yung nagkasakit ng COVID-19. So ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-riders, dahil wala tayong rides, dahil patuloy pa rin ang ECQ until May 15 pa to. Iwan ko kung di ba to ma-extend, sana hindi na, dahil gusto ko nang mag-ride ng malayo. So ang pag-uusapan natin ngayon mga riders ay ganun pa rin mga kagamitan ng isang rider. I-share ko sa inyo mga ka-riders ang na-experience ko na gamit na para sa akin ay maganda to. So bigyan ko kayo ng idea, lalo na sa mga balak bumili ng ganitong klaseng gamit ng isang rider. Bigyan ko kayo ng idea mga ka-riders kung maganda ba ito or hindi para sa inyo. Pero para sa akin, maganda to. Kaya nga, sinishare ko sa inyo to eh. So, ang isishare ko sa inyo ngayon mga ka-riders sa ito. Itong mount holder sa GoPro or 4K cam. So, ang kagandahan nito mga ka-riders, explain ko sa inyo. Ganito lang to mga ka-riders, lagay lang to dito. Ganyan. So, ito ang pinili ko kaysa yung ididikit dito. Bakit? So, explain ko sa inyo kung bakit ito ang pinili ko. By the way mga ka-riders, itong mount holder na to para sa GoPro or 4K na cam ay pwede lang to sa mga full face na helmet katulad nito. Yung hindi full face, syempre ang gagamitin nyo yung pandikit dito, yung ididikit dito yung mount holder. Pero kung gusto kayo ng safety, as I said sa isang video ko, na kailangan talaga na ganitong klaseng helmet ang gagamitin mo, lalo na kung palagi kayong magmumotor ng malayo. So, kunin ko muna yung GoPro ko. So, ganito yan mga ka-riders. Okay. Baliktad. Nangyayari. Ito pala. Uy. Hindi pala to. Okay. Kaya muna mga ka-riders. Ito siguro. Ayan. Okay. So, ganito yan. Paglagay. So, bakit ito ang pinili ko na mount holder mga ka-riders? Dahil ito ang pinili ko dahil pwede nyo itong ilipat sa ibang helmet nyo. Kung dalawa ang helmet nyo, yung for example yung helmet nyo, nilabahan nyo yung sa loob, tapos di nyo kaagad magamit dahil basa pa. So pwede nyo itong ilipat sa ibang helmet kung may ibang helmet kayo. Tapos ang kagandahan rin nito mga ka-riders ay kung magbiyahe ka ng malayo, tapos siyempre di naman sa lahat ng panahon na magmotor ka, kung may mga view kang makikita, bababa ka talaga, or saan sa pinuntahan nyo na lugar, bababa ka talaga. So pwede nyo itong tanggalin, tapos ganun lang gamitin mo itong parang tripod niya. So hindi mo na kailangan gumamit ng cellphone, or kung may dala kang ibang kamera, nandyan lang sa'yo kung magdala ka ng ibang kamera mo.
Pero para sa akin, hindi na ako magdala ng ibang camera dahil ito lang gagamitin ko. Kung may extra kang ganitong klaseng GoPro or dalawa ang GoPro mo or 4K mo, mas mabuti yan dahil hindi ganong mabigat yan pag magmotor ka kaysa magdala ka ng ibang camera. Yung mga DSLR, medyo sagabal yan dahil maiba ka pang dadalhin pag travel ka ng malayo, yung pagkain mo pa. Pero nandyan lang sa inyo yan mga ka-riders kung gusto nyong gumamit ng ibang camera. Pero para sa akin ito lang. Wala kasi akong DSLR kaya ayaw kong gumamit ng ganyan. Ito na lang. Pero sa may mga magagandang camera like DSLR, why not na magdala kayo? Nandyan lang sa inyo yan. Pero para sa akin, para di ganong sagabal sa mga dadalhin ko, ito lang. Kaysa dinidikit dito, paano mo gagamitin yan? Ganun ka. Diba? Parang mahirap. So, ito ang kagandahan na mount holder na pinili ko mga ka-riders. At isa pa, bakit ayaw ko sa dinidikit dito? Dahil, for example, kung ilagay mo to sa lagayan ng helmet mo, dahil kung medyo mahal yung helmet mo or mahal talaga, kailangan mo talaga palaging ilalagay yan dito pag may lakad ka dahil ayaw mong magasgasan yan. So, sa ganitong pangyayari, pag may mount holder ka dito na dinidikit, bukol yan dito, di ba? So, may tendency na matatanggal yan sa katagalan. Or, paano ba ilagay mo tong helmet mo? Sa lagayan mo, di ba? Ganito. Iuna mo dito. Hindi naman dito mo ganun eh. Iuna mo dito, di ba? Mahirap. Ganun talaga. So, matatamaan yung pindikit mo dito na mount holder. So, yan ang isa sa mga inaayawan ko, mga ka-riders. Dahil may tendency na madaling masisira yan. At isa pa, for example, kung dito sa amin, Cebu kasi yung amin, kung bibili ako ng isda, malapit lang dito yung palengke namin. So, siyempre tatanggalin ko tong GoPro ko. Dahil pangit naman na maglagay ka ng GoPro tapos bibili ka ng isda, malapit lang dito yung palengke namin eh. Para sa akin, pangit tingnan na may nakidikit na dito na mount holder. Mawala yung view ng helmet mo. Pero iwan ko sa inyo, sa mga nasanay na ganyan, para sa akin, ayaw ko talaga. Ganito ang gusto ko. Nabibili ko to sa Shopee mga ka-riders. Marami doon. Or sa Lazada. Mura lang to. So, ito lang ang masishare ko sa inyo mga ka-riders. Sana nagustuhan itong video na to. At sa mga baguhan dyan or sa mga new visitor sa channel ko, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe at click niyo na lang rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. Sana nagustuhan niyo itong video ko. And again, stay safe and stay at home. God bless us all mga ka-riders.